Boring pa yun. Anong gawin natin? Maggawa na lang tayo ng fighting gaya sa drawing ko. Sige, ako si Red Ranger. Sige, ako si Black Ranger. Nagkita na rin tayo, Sampot. Ngayon, matitikman mo ang kapangyarihan ng Black Ranger. Handa ka na ba? Matagal ko na itong pinagandaan. Ikaw ang tatanungin ko kung handa ka na bang matikman ang kapangyarihan ko. 1,005,000 years ako nag-practice mag-tiktok para sa labanang ito. Mukhang lumakas na siya. Pero magagamit ko ngayon ang Shadow Ninja Con technique na natutunan sa training. Marahil ito ang magiging daan ko para manalo sa labanang ito. Mukhang malakas yung pwersa na tinatago niya sa akin. Pero hindi ako natatakot sa'yo. Papalabas ko mamaya ang Red Ranger ko, the Red Dancing Dragon. Mukhang magandang laban ito. Handa ka na ba matikman ang kamandag ng Black Viper ko? Ikaw ang dapat tanungin ko kung handa ka na ba matikman yung Red Dancing Dragon ko. Master in TikTok. Oh, etong sa'yo. Ang bagal ng kilos ko. Ito sa'yo. Yeah. Ginagalit mo ako! Ito na ang atake ko! Natutunan ko ito sa School of Ninja and Martial Arts and everything in the universe! Hindi mo matatamaan yung tangos ng ilong. Gusto mo matikman ang magic ko. Yeah! Sabi ng mama ko, you the nut is the liar, is the pig. Etong atake ko. Na bonggang-bongga. Yeah. Kailangan ko na mag-transform. Ting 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 tang ting ting tong ting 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 tong ting tang. Red Ranger, Red Dancing Dragon, and the TikTok of the universe. I'm the TikTok Ranger, the Red Ranger, Red Dancing Dragon Ranger. Yeah! Aba, lumabas na rin ang tunay mong anyo. Kala mo, may tinatago din ako dito. Ito yung gloves na pinamanapan ng lolo ko. At saka ito yung hindi ko alam kung ano ba ito. Transform! I am the power. I am the Black Ranger. The Black Viper Ranger. Super Legged Tumbling in the house. Yeah! Hindi ka makakaligtas sa mga mata ko. Ito na katapusan mo. Susugod na ako papunta sa iyo. Coloring power so very fast in the universe. Halika dito, lumabas ka sa akin. Ito na yung katapusan mo rin. Ha? Akala mo ito na marunong, ha? Ito na ako! Very, very fast! Power slap! Hina ng suntok mo. Hindi mo ako matatablahan. Sobrang lakas ko. Gusto mo matikman ang magic power ko. Welcome sa iyo. Sobrang lakas niya. Sobrang tigas ng mapa niya. Kahit niya pa si Taguro. Ano ba ang dapat gawin ko ito? Ang hihina ng atake mo. Tuturuan kita paano umatake ang TikTokeries. Yeah! Welcome sa iyo.
Hindi pa dyan nagtatapos ang superpower ko. Meron akong dala dito. Gusto mo? Titikman mo. Titikman mo. Yata! Masakit ba ang puwet mo, bata? Gusto mo ba? Halika dito. Ha? Akala mo ba basta-basta akong susuko? Hindi ako susuko. Meron din akong magic power. Yeah! Ito, matitikman mo. Tornado latigo ko. Aray. Yeah! Kaya kong makawala dito. Akala mo, yan natin, gago ka pa. Malmulong lang ulang. Ay, sorry. Bantay ka na, matakpan ka, hari mo. Sam? Tay? Uy! Tulugan kayo na ba kayo pasok o doon kayo maghugas ng plato? Dahil na. Bangon na kayo. Ay, bangon. Basta kayo din na. Kayo maglinis tayo. Dahil na. Nag-gym ba ako, Ate Sam? Yung Rangers. Oo, yung nag-fight tayo. Ha?